Hi po, magandang araw po sa inyo. This is Matthew, your official condoman. And today po, andito po tayo sa actual location ng pinakabagong project po ng DMCI Home dito po sa Aurora Boulevard. Ang Intina Towers. So guys, napanood po ninyo yung ating pong multing video dito po sa Intina Towers. So, update ko lang po kayo, no? Ang North Tower po ay nasa 14th floor na po. And then, ito naman po, South Tower naman ay nasa 16th floor na. Sa lahat po ng mga interesado po na kumuha po ng unit po dito po sa Intina Towers, all you have to do ay kontakin lamang po ako sa aking Facebook account, ang Intina Towers. Tapos po, sa contact number ko po, that is 0977-332-2300. Available po yan sa Viber, sa WeChat, sa Line, sa Kakao at WhatsApp. Salamat po.